que se propone el repetición, na crop, kata la first stop, save. Men, karya untuk sa team Sapuan, Loria Kaleka, runner for first. Kaya na po, kaganap shot, nawawa dito, Loria Kasawapoki. Strike. We have the strike, we have follow on team Sapuan. Kaya na po shot, Loria Kapap, low pitcher. Hati walid, nakit kasi sa ulang pro play. Chichi Kasawada, third, tapper, save. Dan keseluruhan sang tim Sapuan Brian Brilliant runner for third, for second, no out. Pitcher Kogonop, catcher Halalot. Kayo na po shock na awawa Brian Kogi Paki Hirlal right. Brian Kesawso daga po first, Chichi Kesawso third at the home. Kasama po tayo, patilig taong Sapuan. Nangpok tayo sa Sapuan Hurricanes. Hurricanes 18, berganda say, Kogonop. Ano masarap ang Sapuan runner po first, second. Kayo na po shock at ito nag-iskila sa wapak. Strike. Yata strike niya, follow. Ang Sapuan, kayo na po shock, nag-ispak. Kita na wawa, piruay po ang first na. Pagkipagkapper sa walil. Para ka Loria Kasan second. Kesa malarati natin kalang home. Katsa, katapper kila. Save po ito. Utang, mararatuloy. Ano na, runner for third, for second, for Innocent, Paki Sapuan, Kogonop, Pia, John, catcher Halalat, pitcher Hanap, Datar Nawa, Permikilap, Pekilang, Hilap, Papo. Arata strike niyaw ang team Sapuan, no out, runner second, third. Pitcher Kogonop, karyaw na po, nawawag na po with Buffy, hero gaya, out ang Sapuan. Menpok sang Sapuan tayo, Pia John, Kogonop, Kerionis, pitcher Honop, kayo na po, Pir, nawawag dito, Pia Sawatabor, Sawamaw, karata Paul Riau, strike ang Sapuan. Riau na po shock, natin ka Pia, Paki ang pitcher, tapper. Asela first tapper out. Yan out, Riau ang team Sapuan. Runner for second, third. Menpok, Kerionis, Kogonop, Yoni Halax. Throughout ang Sapuan. Kayo na po, Kogonop, pitcher, katang awawa dito, Kerikila, Paki lang, hati welik, Pinolik, Menpok Taimo, Yoni Alex, Kogonop, Sean Yonis. Oh, Kennedy, Igosia. Kayo na po shock at ika throughout. Kayo na kila sa Wapaki, strike. Karata Riau, ang kayo ni. Strike Riau, follow ang kayo na Riau na po. Shock na awawa dito, kayo na kila Pep. Pita na awawa. Short center, Pep Ipaki. Kilagat dapur karata Riau. Ang sabi. Ano na wala yung ulawin. Hindi wala lupag. Des Sapuan ano talaga. Limaw
Sapuang katilitan king limaw na kupa, mga kupa kayo. Arata sapong kupal king limaw. Ano nga sa kapitok. Pipiaway nutkak, sapuang na nutka ba na? Ang team Sapuang, Chapriopet, short center. Norieka Leka, left fielder. Brian Ringland, Norieka Leka, short center. Brian Ringland, left fielder. Ricken Higgins, first baseman. Permin Jose, extra hitter. Diacho on second. Gary pitcher. Coyoni third. Kennedy right field. Popros catcher. Martinian Levan, short center. Kasih for the team Sapuang dengan team PPOI. Oh, Norieka Leka, shortstop. Tayo mo rin si Uyaw na pang pitcher, catcher. Hindi bila player rin po base. Okay, man stepping talks on team PPOI MJ. Kawan of down. Pitcher on up, catcher alalat. Kayo na po shock na ang ating bakit beer na nawawan way. Martin niya pakitap po na ako. Hotly ang team PPOI. Yan po tayo mo, Tom. Kawan of Kip Jack. Out yung ang PPOI. Kayo na po at ito. Strike, karaga strike riyaw. Oleh Wanton, Korea no pusok, to Paki, Birway, Sosta Paki, third, Kapper. Karaga, marala set for first. Dan Pokips, Kawanap, Westcott. One out of PPOI, one out for first. Ayun, pusok, dito Kips sila, sa Wapoki. Keep, Karata, Paul Riau. Striker, Karyang pusok, Kips Pop. Alater, Tapper, Park. Karata, Kesaw, Winger, Kawan, Kesaw, Kesaw, Kesaw. Kips, Kesaw, Kesaw. Kawan, Hantito. Eight for third. Karata, Tingka, on PPOI, Hante, 1 for third. Westcott, Panwala, ng Park, Kawan of Derek Wesley. Lefty, short. Pitcher Kawanap. Kayo na po siya, Katitol. Strike. Kariya, ang Westcott. Kariya na po siya, nawawa ito. Westcott, bakit pila ito nawawa? Kahit pila kayo kan. Gigi Kapper sa mga nagari ka, Westcott. Kesa wala po siya kan, keep sa ito home. Out there on Sabon. Oh, PPOI. Runner na po second. Tergan po. Kawanap ulit Tergan. June Lawrence. Kayo ulit po shock. At ito Tergan na po. Pita na ako kapatid po. First base po. Tapos sa walay karata. No ball. Hey, gone. Coach, mga set, mga player, mga pitcher, manonop, katsaralalat, bupuati ko. Derek Hawk, Yahweh, shortstop sa Watapar, karata Westcott, asan second, ata third, Sirere, tiyak ito, Yelta po. Derek na po first, nantok tayo, June Lawrence, out A, on PPOI. Pitcher, manonop, katsaralalat, kayo na po, sok. June Cup, pita na wewe. Rapweki pagpagpag. Yan. Bravo.
Karata strike Riau ang tune, runner for first, out there on PBOI. Pitcher Romanov, Riau no po shock na awawat ito. Tune sa back yung pitcher sa mga kaperhati wilik. Jeffrey Capper, Karata Pedro Garasang first. Karata Peso, well third. Wait. Untuk kamu, Victor sa PBOI sa Pisa. Runner for first third, one out. Pitcher Biglati ito, Keter kayo na po sa naisarap. Karata Paul Riau, striker, PBOI. Riau na po sa chop na mawatas na ikilas. So sa Paki, Paul Chilu, striker, PBOI, kasilino po chop. Sinasaksarat sa mga karatas na halo. Sepal, hala po first. Alpertano, 16 full pace, one out, PBOI. Catcher Alalat, kayo na patas. Sa Paki, tip, Karata Pro Riau. Pitcher Romanov, Catcher Alalat. Riau na patas. Sa Paki, ang second tapper. Kasali na first tapper Riau. Katati doon. Eric Kasawa dito. Save. Kasawa dito sa save. Karata PBOI out Riau. Runner for third. Nagpag tayo Burden Ezekiel. Kawanap. Gavin Janet. Two out ang PBOI. Runner for third. Kayo na po shock. Corten Glass. Pagi. Tip. Karata for Riau. Riau na po shock na wawagad. Tip. Back. Lel. Ano po third. Third sa wata for Karata. Schneider. Asang po third. At ito home. Corten Tinta po first. Kevin Buck. Two out on PBOI. Blowing Kevin Marino Sanel Kawanov. Kayo na po at dito. Kevin Chawatoki. Paul Riau. Riano po Kawanov. Shock na awa dito. Kevin Clark. Baki Pita na awa. Short center. Keso sa tapper sa walal. Karata Corten. Merara the third. Inhati ko. Purtaway. I'm on two out, Marino on top, runner for first, after. Two out. Ayaw mo bumawanap sa kati ka Marino, katang ka back, pin ka na wawasagan, pilada. First, tapper na karata 3 out on PBOI. Okay, asalat. Kaya mo sa aking sektola na Kupa ng Riau. PBOI. Pakupa ng Riau. Rakatilikat ng 5-1. Karata Wagteklan 10 mamina. PBOI 1-0. Sabuan 5. Sa sinawalap. Nagpagkano sa Sabuan Kennedy Igosia. Nagkaroon of the Bows. Pitcher kawanap, catcher mo manhalat. Kayo na po. Patarat na awawa dito. Kennedy Gilas, Paki. Kawal Mao, Karata Paul Riau. Riau na po. Akita Kennedy Block, Atiway. Waktukan naman nila tapper na group para kay Audio ang team Sabon. Nagpagkano pupos Audio ang Sabon. Kayo na po sok na wala dito. Saway Poki para ka Riau. Saway mga para ka Riau striker ang Sabon. Kayo na po sok na wala pupos back. Catcher mo man lusik saway para ka strike Riau. Ayaw na Pitcher Romanov kasi yun po ang shock na awaway. Shock at nawaway pupos. Kilala ang short sa tapper na problem.
Kasset the first stopper karata out Rio on team yellow. Alam naman po, Martin 11. Awanot Jeffrey Obed. 2 out ang team Sabon kayo no po. Awanot Sab Nawa Martin Kiap. Block ang ususap sa tapon. Patit sa kasset the first. Save. Alatang Martin yan. Yes, wala sa kan. Ay mo naman po. Gigi Obed. Awan mo rin Jeffrey Noriaka 2 out, runner for second. Kayo na po kakono kacar alalat sa pitcher. Kayo na po ata Chichikila sa Wepoki. So ang mga karatang Paul Riau. Strike ang Sabon. Kayo na po shot Chichikatang back. Beer para peka left. Tapter na left and right side. Sabon kanilara pukpak pukupan ng bak pupak karyaw sorting rak katilita para dating man binapukanwa nagbaterma 5-1 team BBOI. Kaya mo nagpok sa BBOI Antay the Don on deck. Pitcher Ronaldo Sean Fox sa Gonop. Kayo na po Gonop shot MC Sawa Pogi Sawa mga karagapol riyaw ang MC kayo na po shot nawa dito MC sa Qatar Sawa Pogi karagapol silu ang team PPOI Kasuluan mo shock nawawa dito ang Chekilas Wasik Poki karata Paul Pao and sa palala po yatin first nagpok tayo Tom kawan Kips Jack runner for first so out kayo na po shock nawawa dito Tom Gilat Sarat so ang mga karata Paul Riau ang PPOI pitcher so nagtakada dito Riau Tom Pao Yaway so tapos sa wali karata Peso Wiwaw po base runner for first second then po Tano Kipcha no out pitcher sa Ganonop pitcher kayo na po shock ating ka Kips kila sa Wepoki so ang mga karata Paul Riau ang Kips Kaya na po sa chok, Kips at Qatar, sa Wamaw. Karata Siluhew ang Kips. Pitcher Ronaldo. Qatar, kasiluhew po Kips. Paki, hakal na wawan. Birwelit, bakla mga mas, kausa. Mamalaw sa waskita to po, man Birwelit. Masasawas kita to po. Dahil mo na full count on Kips. Nasino po kawanap sa pitcher Keta Kips. Bakit pitala Pilak ka home run Kips Jack BBOI. Karyaw home run Rano na Copa Number Riau. Kayo na po ating ito, Waskat sa Watoki Flat, Karata po Riau. Ewan po saksok ating ito Saksa Watoki Watsili Strikew Kapaw na po ating ito, Waskat Katrata Brock, ano sa stop Brock sa Wakon, Karata Waskat Alam po first and po kamo third Yesi no out. So out ang PPOI runner po first pitcher Kawanap
Kadang-kadang kasih Derek anak sawa bagi sawa mau karata Riau ang Derek dari awal besok nawawati ke Derek bagi pindah nawawa grabe nulit momen pilak kesung-susung nantinya dapat wiyata team dibuat Start sa safe out the one PPOI runner for second number 2 runs Naira Pisa kawan po siya katika chungla sawa pagi sawa mau karata Riau dari awal po siya chok nawa katika chungla katika bir nawa left break di pagtutupi dapat karata 2 out on 7 West got to this one at third. But this is a third tiga. Oh. 2 out on Sabon. Pipoy, 2 out on Pipoy. Dari awal po, sok dito snaik lang. So ay pogi. Strike 2. Dari awal po siya dito snaik. So ay pogi. So ay mga karada 2-2. Kasi po siya dito snaik. Huwag na pagli. Second tamper kasi the first was tamper top. Save the verse. Then Pagkano. LSP nice up. 2 out on PPOI. Runner on first. Ayaw na po picture. Run up. Kasi. Celestine sa Waipogi. Para po Riau. That's Riau na po dito. Pero kilalang wala sa kansang tamper. Kasi na sorts of Riau. On PPOI. Ano na. Dito ka Riau. PPOI kanagilara po ako pa ng Riau. Kempa marakatulikaw. Para kauntak lang natin mamaya. PPOI congratulations. The team yellow. Dan limau. Ayaw membentuk sang tim Sabon dari Peleka. Kawan-kawan Brian Rennan. Pitcher kawan-kawan. Catcher momen katentang alalot. Kayo na po momen panggansok. Nawawala dito Maria Tutula sa Wapogi. Deep karata Riau. Riau na po dito Maria Kabutol. Block. Ano na po na second karata Maria. Keso sa first. Keso sa kalalit second. Save. Ang pagkano Brian Ren. Kalau Rickner Higgins. Wow, ano po second. Pitcher kawanap. Kaya ano po. Sok nawa dito Brian. Brian Pogi, Sawa Pogi. Sawa mga karata Riau. Kaya ano po sok nawa dito Brian. Block kilalang away. Right tapper. Kapura tato. Brian save lang po first. Daw na po third. Nagpok Rickner Higgins. Runner for first, third, so out. Long Sabon. Awan mo rin returns. Berwin aside. Kayo na po. Awan sa pitcher Gatal. Higgins left. Dokilen. Binway. Left. Kesong tapper. Karata out yung team Sabon. Runner for second. Third. Yang pertama berminasi kawan pihak. Ayo nampak kita berminta blok. Kita punta lagi kita tu blok terus. Two strike, 1 out Kang Sabon. Yang mau po, mamakul dia po makaseta to. Riau na po.
Saksoka kita bermingkilah bagi yang terdapat karena terdoya ke kesusahan ter lagi kau berhasil kesusahan second third home berminta ke first run out runner on first man drop Pia run ayo nombusok kita Pia kelak bagi jalan atas Muskai Sabon Ayo nombusok shot now Pia sekelak bagi lagi atau berpijak shot dapat outside and outpost double play and the 3 out on team Sabon Mango kasih level up Tayo mamumuto masastusan. Sabon karena milara pupuk apa nabasiura katinigat yang Riau Wuk teklan skor namanya Sabon isu PPOY Isak Ano ba sa sentaw lang Kupa Bako pa ng Bariao Silu Bako pa ng Basilu Nagpok sa ating PPOY Gordon Skill Kawanap Kevin Ganat